Dos, magsalita ka naman. Tara, tara. Sige. Hello mga chong. Nagbabalik na naman yung Kabungalan TV. Papunta po kami ngayon sa Sentro Tomadam para mamingwit. Kasama ko yung bayaw ko, yung pinsan ko at siyempre yung anak ko. Tingnan mo naman kung gaano kaaliwalas ang probinsya. Ang sarap tumira sa probinsya. Pero ang problema, ang hirap ng buhay. Kung wala kang negosyo, wala kang maluwang na lupa, wala kang magandang trabaho, wala kang resources, hindi mo mabubuhay yung pamilya mo dito. So kailangan mo talagang kumayod araw-araw. Lalo na't pamilyado kang tao. Ang gusto ko lang naman maging simple lang yung buhay namin, pamilya. Yung kumakain ng 3 beses sa isang araw, yun, masayang masaya na ako nun. Gusto ko lang naman maging masaya. Basta't kasama ko lang yung pamilya ko, ayos na sa akin yun. Kung kumikita ka ng marangal, kahit maliit, at least nabubuhay mo rin yung pamilya mo, napapag-aral mo yung mga anak mo. Di naman masama ang mangarap, basta't isama mo lang yung pamilya mo sa pangarap mo. Kung nabubuhay pa siguro si Papa, siguro hihingi ako ng advice. Pero wala na siya Kinuha na siya ni Lord. Ang hirap tanggapin. Pero kailangan. Yeah, dudes. Ano masasabi mo, dudes? Tara. First time ko dito. Hindi ko naman hangad na maging mayaman. Gusto ko lang maging simple. Yung wala kang inaagrabyadong tao. Wala kang inaapakang tao. Ito yung Sentro Tomadam. Dito kami ngayon mamimingwit. Sino ako? Jay. Ayun po, may nakakuha na po. Oh, isda. I'm the best. Number 1. 4-4, ano? 4-4-3. Nakakahabol si Ninang Gisan. Kakahabol. Ano ba? Sino kaya yung mauuna dito? Malalaman natin mamaya. Meron yung buot dyan. Ay, napakan na yata. Kinuwatan ako to. Mas nakita ko na may maliit dito. So yun lang po ngayon. Kasi malulubot na May ulit. Oops, good. Good. Talagang panalo na po si Tito Jason. Nakaka-7 na. Ayun na po. Dito na. Ayun na po. Nakaka-7 na talaga si Tito Jason. Oh. Medyo mo ko, oh. Laki, oh. Oh. 1 kilo. Isang. Nakaka-7 na talaga si Jason. Grabe, nangunguna talaga si Kuya. Ayun po.